1 million people in the house. Shout out. Maglinis. Guys, maglinis. Million people in the house. Shout out. Yeah. Diyan tayo guys. Sa nagluluto ako. Million people in the house. Thank you. Thank you so much for watching. Nagluluto tayo ngayon ng Mara Judge. Mara Judge, guys, ano yun siya? Arabic food. Yung manok. Tapos, sinabawan. Pero meron siyang tomato paste. Marami siyang tomato paste. Masarap. Sa nakaka-relate dyan, chicken marag, alam mo naman kung ano. Shout out sa 7 million people in the house. Tingnan niyo ako dyan, guys. Hindi ko nabilang dito pag ano ilaw. Ilagay ko na lang bilang dito.
Mag-ano kayo, mag-kain na kayo dyan. Kaya nakita ko naman kung sino-sino yung nandyan. Ayan, sa mga Hindi ako artista. Ay. Mega love shoutout, madam. Thank you so much, madam. Ayan, may moderator ka na, ha. May jacket ka na. Baba ka na ng bahay, please. Para makita ko yung mga bisita natin din sa pamamaya ay dala. Wala akong isang telepono ko. Ano, bibisitahin na lang kita mamaya, madam. Pupunta ako sa live mo kaya. Pero nahiya ako mag-comment. Madami kasi. Shokran. Yes. Siyempre naman, madam, may sipag tayo kasi nagtatrabaho tayo dito sa ibang bansa. Kaya kailangan natin magsipag, diba? Tsaka, Nagluluto na ako kasi. Kaya, ano nila. Pinaragan mo ano dito. Kaya ko ba magaling dito pa rin sa ibang bansa? Tapos ko lang yung therapy ko ng mga mood kasi hindi ko naman ako pinagbago pa mag-isa sa araw. Thank you, madam. Oo. Ito yung mga buhay na bayani. Bayani daw. Thank you. Ikaw, madam, saan ka ba? Hirap, madam, pag andito sa ibang bansa. Kasi gusto mo magpahinga, hindi ka pwede magpahinga, di ba? Yes, madam. Thank you, thank you. Thank you, yun yun. Sideline din ito eh. Pag may sahod, ano, pero sa isang taon, walang sahod isang taon yun. Kung wala ka na nandiyan sa white, balik na naman tayo para magkapera. thank you, madam. Bibisitahin kita mamaya sa bahay mo, ha. Thank you. Ano kami dito, magkakasama kami dito ng mga katulong sa kabilang bahay ng mga kapatid ni Amo. Lahat kami YouTube. Kailan kami dito ba? Ano kami dito ba? Masaya kapag ayan, 14 million people in the house. Thank you. Ay, salamat. Salamat naman. Mag-ingat ka po sa pag-iwan ng mga gulay. Baka masugatan ang kamay mo. Yes, madam. Thank you so much po. Oo, kasi sa araw-araw na ginawa ko ito ang ginagawa natin. Kailangan natin ba? Thank you po. Life is beautiful. Beautiful.
life is beautiful daw. Kaya, naman pag-iingat yan natin sa katawan mo. Yan ang kapital natin dito, diba? Alam nyo guys, yung ilan bumibisita kapag nag-live ako, sobrang happy ako kasi ito, andyan pa rin sa mga friends natin sa YT na pasilip-silip kasi may mga trabaho din naman tayo. Kaya, ano yun, it's an honor. Ayan, it's an honor. Kasi sa kabisi-bisi nila, magbigay sila ng time para magbisita tayo sa live. Diba? Kaya dapat makasalamatan yung ganyan. Kaya 9 million people, thank you so much. Kahit na yan, naiyak ko dito sa Sibuyas na iniyak ko. Kahit na hindi ko man kayo ngayon mabisita, pero pag meron kayong mga uploads, pag-ano ako sa mga uploads ninyo, paano makabawi ako sa support. Kasi ang time na ito, hindi kasi ito free. I mean, habang nagtatrabaho tayo, ayan, nakatambay lang yan dyan, nakalive. Pero kung yung oras natin na magbisita, yun yung oras natin. Sobrang laki ng kusina ko. Sa 11 years ko dito, siguro umapunta ako sa Pilipinas kakaikot. Sa kakalakad-lakad ko sa